Yo, what's up mga Lodi Bells? Panibagong araw, panibagong video tutorial. At ngayong araw, pag-uusapan natin mga idol. Malamang ang title ng video na to at ang rason kung bakit ka nandito. Pero bago ang lahat mga Lodi, kung bago ka sa channel natin, subscribe mo na yan. At turn on the notification bell para updated ka palagi sa video natin mga Lods. Ngayon mga idol, display muna natin ang issue ng ML natin, no? So, ganyan lang siya. Stuck on logo lang mga idol. Hindi makapag-start, no? Pero may sounds na lumalabas. Kung naririnig nyo mga idol, may sound siyang lumalabas. Pero hindi makapag-start. So, hindi kayo makapaglalaro pag ganyan lang mga idol. So, kailangan lang natin gawin mga lods ay una, off muna natin yung mobile data tapos ilipat natin sa wifi at itry natin mag ML ulit. Pero pag wala naman kayong wifi mga lods, ang gawin nyo lang ay turn on airplane mode, antayin lang natin ng 5 seconds tapos i-off natin yung airplane mode. So magre-refresh na yung data natin, i-try natin mag-ML ulit. Pero pag hindi pa rin gumana idol, nakastuck pa rin sa logo, punta kayo dito sa APN ng mobile data nyo. Yan mga idol. Click lang natin at ilipat natin. Sa ngayon nandito ako sa Smart LTE. Ilipat natin sa Smart Internet mga lods. So kung nakikita nyo ang 4G nawawala sa signal, so nagre-refresh siya. At yan na nga, lumabas na. So okay na. I-try natin ulit mag-ML mga lods. Kung gagana na ba. Pero pag hindi pa rin, kung nakikita nyo yung 3 dots mga idol, click nyo yan. At yung reset default, i-click lang natin yan mga lods. Ayan, so nawala na naman yung 4G. So don't worry mga idol, okay lang yan. Magre-reset to default lang yan mga idol. So balik tayo sa Smart LTE na APN ko. So i-try natin ulit mag-ML mga lods kung gagana na ba. Malaki ang posibilidad na gagana na siya mga idol. Pero sa case nyo, pag hindi pa rin gumana mga lods, ito gawin nyo mga lods. So punta kayo sa apps at hanapin nyo yung Mobile Legends nyo Bang Bang. Yan mga lods. At punta kayo sa storage. Huwag nyo i-clear data. Masasayang lahat mga lods. Clear cache lang mga lods. Clear cache. Yan. So na-clear na natin. So back natin. Pagkatapos i-click natin yung force stop mga lods. So ang gagawin yan ay i-force stop niya yung app na nakarun sa phone natin mga idol. So bali, i-refresh niya yung app at malaking posibilidad na magrarun na yan mga idol. Pero may tendency na kahit nagawa mo na lahat yung steps, ayaw pa rin mag-run ng Mobile Legend. Pagka nagaganyan mga idol, makibalita muna tayo sa social media. Baka naman may error lang sa Mobile Legend. Sa akin, na-solve natin yung problem sa pagpalit ko lang ng internet connection from mobile data to Wi-Fi. So, nag-run naman siya mga idol. As you can see in the video, ayan, pwede na akong maglaro mga lods. So, sa case nyo, pag ginawa nyo na lahat ng steps at nakabalita kayo sa social media, wala naman palang error, ang last steps pwede nyo gawin mga idol ay clear data nyo lang yung Mobile Legend nyo. Pero before mo gawin yun, make sure na naka-back up yung resources ng ML nyo mga idol para hindi na kayo mag-download ulit ng resources na napakatagal i-download, lalo na pag mahina yung connection natin, no?
So make sure na naka-back up yan. Marami namang tutorial sa YouTube mga idol kung paano i-back up ang resources ng ML natin. So, yan lang no mga idol. Maraming salamat sa panonood. Sana nakatulong ako sa iyo.